inaprubahan na ni President BBM ang 6.352 trillion pesos na national budget for 2025. Napansin nga ng mga netizens, abay tuwang-tuwa at talaga nga namang makikita sa ngiti ni BBM. Pero yun nga lang, sa laki nga ng budget noong nakaraang taon, ay wala naman tayong nakitang malalaking proyekto. Walang nakitang infrastructures at diin pa nga ng mga netizens ay talagang wala namang napuntahan ang budget noong nakaraang taon. Kaya't para naman sa pagdating ng 2025, ano na naman kaya ang pupuntahan ng mga budget na ito? Saan ito gagamitin? Magagamit ba ng tama? Magsisingitan na naman ba ng budget? Magkakaroon na naman ba ng unprogram budget? In jovial mood, the Marcos Jr. cabinet is all smiles as they discuss next year's budget. And why not? It will give them another opportunity to insert unprogrammed funds into next year's budget. This year, Congress inserted a total of 800 billion in what is otherwise known as pork barrel funds. Note, due to their excitement from this joyous occasion, they made a mistake in announcing the month which should be July, not June. Tama ang sabi ni Tatay Diggs, pumasok kayo sa gobyerno na walang alam. Klaro naman na bawat taon ang budget sa susunod na taon ay kailangang suriin sa lower house at senado at BICAM bago pirmahan ng presidente. Budget trillion, tapos party-party, concert, travel-travel, ayuda dito, ayuda doon, tapos budget na naman. Wala nang katapusan, masasawi na lang ang mga Pilipino sa gutom at taas ng bilihin. Yan ang bangag administration. Grabe! Pera ng mamamayan, saan napunta? Wala namang malalaking proyekto. Lahat ng Kongreso at Senado, nagkaisa. Ni isa, walang kumukwestiyon. Approved na kaagad. Grabe, talagang sarap ng buhay ng mga animal. Hanggang sa mga barangay, pinagkakakitaan nila ang mga ayuda. Hoy, gobyerno ng Pilipinas. Ang laki, panay approve, pero walang nakitang nagawa. Let's sugas na presidente, nasira tuloy ang plano ko na mag-for good sa Pinas dahil sa pinasok na gulo, away ng US at China, nakikisaw-saw pa. Kakaiba talaga ang administrasyon ngayon kumpara sa mga nakaraan, nakakabahala na. Nagbigay naman ng komento at reaksyon ang waray na ito na kababayan ni Romualdez. At ipinamukha kay BBM na ang takaw daw nila sa pera. Samantalang 6.7 trillion ang naging utang ng dating Pangulong Duterte sa loob lamang ng 6 taon ng kanyang panunungkulan. Pero itong si BBM, abay isang taon lang, 6.3 trillion. Dinaig pa ang utang ng dating Noynoy Aquino na umabot lamang ng mahigit 5 trilyon sa loob ng 6 taon. Grabe na talaga. Narito ang kanyang reaksyon na panoorin natin. Ang takaw sa pera ng gobyernong ito. Imagine mo, President Ferdinand Marcos Jr. has approved the proposed 6.352 trillion national budget for year 2025 with food security, social protection, and healthcare among the top priorities. Natatandaan nyo ba na 6.7 trillion lang ang nautang ni Duterte during his term in 6 years? Pero si PBBM sa loob ng 1 taon, 6.352 trillion, di ba? Mas mataas pa sa loob ng 6 taon ni Pinoy na 5.7 trillion. Ibang klase ang administrasyong ito. Ang takaw nyo naman sa pera. 2025 proposed budget 6.352 trillion at ito ang paggagamitan daw. Food security. Anong klaseng food security ito? Tataas ba o magmumura ang bilihin? Social protection. Para pa ito sa mga PNP, sa mga sangay ng mga batas natin,
healthcare. Bakit? Ang dami naman pera. Diba tuloy-tuloy ang contribution sa PhilHealth? Ibig sabihin, wala na ba tayong babayaran sa hospitalization natin? Housing. Yung 1 million housing nyo per year, akala ko ba wala pang achievement sa loob ng 2 taon? Disaster resilience. Ah, grabe naman. So, ayuda. Eh, ngayon nga lang, wala ngang disaster, puro kayo ayuda. Yung pumutok nga na kanlaon, wala pa kayong nagagawa, di ba? Infrastructures. Ano to? Papagawa kayo ng mga kanal, di ba? Digital connectivity. Wow! Para saan to? Sa internet? Grabe naman. Energization. Bakit? Magmumura na ba ang kuryente pagdating ng 2025? At ang taas ng budget nyo, 6.352 trillion. OMG! Yung inutang nyo nga na 2 trillion sa loob ng 2 taon, yung 2022-2023, 800 billion ang napunta sa unprogram appropriation na hindi alam ng taong bayan kung saan nyo inilagay. Tapos mayroon kayong pondo na gagamitin sa 2025 na 6.352 trillion. Ay grabe. So talagang papatunayan nyo na ang mga Marcos ay magnanakaw. Diba? Sumisigaw, 3rd dekada ang mga Pilipino na Marcos magnanakaw. So pagdating nitong term ng 2022 hanggang 2028, isisigaw na naman ba uli sa 2028 na never again Marcos magnanakaw? Diba? Ganun ang gagawin nyo. Eh, puro pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Imagine nyo yun, no? Sa loob ng 6 na taon, 5.7 trillion ang budget ni Pinoy sa pangungutang. Eh, saan nyo ito kukunin na 6.352 trillion sa loob lang ng 1 taon? Kawawa naman yung mga Pilipino, pagagapangin nyo sa kahirapan. Ito na ba yung mangyayari? Ang Pilipino ay sadlak sa kahirapan ng dahil sa Marcos administration. Nung unang Marcos, sinisigaw ng taong bayan, magnanakaw. May sumunod na Marcos, magnanakaw with Tamba Waldas. Nga ang Team Castro. Nga ang Team Robredo. Bagong DepEd Secretary Juan Edgardo Orsani Angara. Magkasundo naman ito sila ni BP Inday. At magiging tuloy-tuloy ang transition at magiging maganda ang sitwasyon pa rin ng DepEd. Nga ang Team Robredo. Nga ang Team Castro, 'di ba? So paano 'yan? Good job PBBM. Hindi mo dinisappoint ang sektor ng edukasyon. Ang akala na naman namin, isa na namang kurap ang ilalagay mo sa kabinete dahil halos lahat ng nasa kabinete mo na matataas ang posisyon at magagandang ahensya ay mga kurap. Anyway, good job PBBM. Ngayon, kahit papaano, magiging kampante pa rin ang sektor ng edukasyon dahil si Sunny Angara ang nilagay mo dyan. So, iiyak na naman ang mga Team Castro, di ba? Ang mga Team Aktivista, di ba? Ang mga Team Dilawan at Pink Lawan na si Sunny Angara ang nilagay bagong DepEd Secretary. Magiging maayos ang transition at pagpapalakad pa din ng sektor ng edukasyon dahil maayos naman ang napili ni Bangag, di ba? So paano 'yan? Hindi na makakapag-recruit ba ang mga Team Castro dito? Uiiyak na lang ang mga Team Lene Robredo. Congratulations, Sunny Angara, as new DepEd Secretary. Ano ang masasabi ninyo mga kasuwit sa inaprobahan ni BBM na 6.352 trillion pesos na budget para sa 2025?
Napakalaki, no? Ano ang inyong opinion? Huwag nang kalimutang i-share ang video na ito, mag-iwan ng comment at like.